Okay, mga bata, ano yung mga napapansin nyo sa video or nakikita nyo sa video? Ano yung mga yun? Justin. Nagkaroon po ng unang eleksyon sa Philippines. Very good. Gwen? Itinatag ang Commonwealth dito sa Pilipinas. Itinatag ang Commonwealth dito sa Pilipinas. Very good. Kat? Nagkaroon po ng World War II. Nagkaroon ng dalawang pandigmaang pandaigdig. Very good. Ang lahat ng mga nasabi nyo ay matatalakay natin sa susunod nating topic. The American government and Commonwealth government. Ang pananakop ng mga Amerikano dito sa Pilipinas at ang pagtatag ng Commonwealth sa Pilipinas. So the American government. Sa araling ito, matutunghayan natin kung paano nagbago ang pamumuhay ng mga Pilipino sa panahon ng pamahalaang Commonwealth na kung saan nabigyan tayo ng pagkakataon ang mga Pilipino na pamahalaan ang isang bansa habang nananatili itong teritoryo ng Estados Unidos tungo sa pagkamit ng ganap na kalayaan. The American government. Simula 1898 hanggang 1946, nasakop tayo ng Amerikano. Tapos sa paglagda ng Treaty of Paris noong December 10, 1898, natapos ang pananakop ng mga Spanish dito sa Pilipinas. At sumunod naman ang mga Amerikano sa pananakop dito sa Pilipinas. Naiintindihan mga bata? Opo. The Treaty of Paris, signed on December 10, 1898, Spain ceded the Philippines to the United States, thereby beginning of the era of American colonization. So sa paglagda ng Treaty of Paris, ito na yung sinabi ko kanina na natapos ang pananakop ng mga Spanish sa Pilipinas at ang Amerikano naman ang nakikipag o nananakop sa Pilipinas. Okay, next. Ito, kilala nyo ba tong taong to? Yung nasa larawan, kilala nyo ba, mga bata? Opo. Opo. Gwen, sino yung nasa larawan? Si Emilio Aguinaldo po, teacher. Very good, Gwen. So si Emilio Aguinaldo led a rebellion against the U.S. military in the Philippines on November 1, 1899. So si Emilio Aguinaldo nagtaguyod ng isang pamahalaang rebelde sa Malolos noong Enero 23, 1899 at naging pangulo ng pamahalaang rebelde. Si Emilio Aguinaldo din ay dinakip ng mga tropang Pilipino na matapat sa gobyerno ng Estados Unidos noong Marso 23, 1901. Naintindihan mga bata? Opo. Opo, teacher. Okay, next tayo. Si General Miguel Marbar o Miguel Carpio Marbar, the last Filipino general na surrender to the Americans during the Revolution. Replaced by Emilio Aguinaldo o siya yung pumalit kay Emilio Aguinaldo bilang pinuno ng mga rebelde. At ang lahat ng puwersang Pilipino matapos na mahuli ng mga sundalong Amerikano si Pangulong Emilio Aguinaldo sa palanan Isabela noong Marso 23, 1901. Si Miguel Carpio Malvar ang huling Pilipinong pangkalahatang sumuko sa mga Amerikano sa panahon ng Revolution. So siya yung pinakalas na general na sumuko sa mga Amerikano. Next. Civilian government. On July 4, 1902, the U.S. government replaced the military government in the Philippines with a civilian government headed by William Howard Taft. So yung civilian government ay pinalitan ng military government noong July 4 na pinangunahan ni William Howard Taft. So yan si William Howard Taft. Elected the 27th President of the United States noong 1909, 1913, and later became the 10th Chief Justice of the United States noong 1921 to 1930.
Naging 27 siyang Pangulo sa United States at pang-sampung Chief Justice of the United States. Pero sa kasalukuyan, si William Howard Taft ay isang Secretary of the War na nag-iisang lalaki sa kasaysayan na may pinakamataas na pwesto sa kapwa ehekutibo at judisyal sa sangay ng gobyerno ng Estados Unidos. Nakuha niyo ba, mga bata? Opo. Sige. Very good. Next na tayo. American colonial education and the school system. America's greatest achievement in the Philippines was the introduction of the Philippine public school system. Overall, the public school system increased the number of Filipino who know how to read and write. In 1903, the literacy rate was 42.2%. This rose to 49.2 in 1918 when a second census was taken. So, ang pinakamalaking contribution ng Amerika sa Pilipinas ay simula nung nagkaroon ng school system dito sa Pilipinas, as marami ang natututong sumulat at magbasa. At mula sa 42.2%, tumaas ito, naging 49.2%. Ang dami ng mga natutong bumasa at sumulat. Naintindihan, mga bata? Opo, ma'am. Opo. Very good. Next tayo. The impact of American rule. Number 1 is the education and school system. Number 2, improvement of trade and industry. Number 3, public health welfare. 4, the Americas taught the Filipino nutrition and industry. The Philippines also prospered under the Americans. The transportations and communication, the democracy and civil liberties, and political parties, language, and literature. So yan yung mga naging impact or epekto ng mga pananakop ng Amerikano dito sa Pilipinas. Nagkaroon din ng magandang epekto sa atin ng pananakop ng Amerikano sa Pilipinas dahil dito, nagkaroon tayo ng, yun na nga, yung siyam na mga magandang epekto sa mga Pilipino dito sa Pilipinas. Naintindihan, mga bata? Opo. Very good kung naintindihan. Jones Law of 1916, also known as Philippine Autonomy Act, proposed by William Atkinson Jones, the pledge of eventual independence, and once Filipinos were ready for self-governance, was made. So, idinokumento nito ang pangako ng mga Amerikano na ibibigay ang kalayaan ng bansa o ang pangako ng tuluyang pagsasarili kapag handa na ang mga Pilipino sa pamamahala sa sarili. Mabigay lamang ang kalayaan ng mga Pilipino kung kaya na natin na mamamahala sa sarili nating bansa. So isa itong pinopropose ni William Atkinson Jones para magkaroon tayo ng kalayaan sa Pilipinas. So upang maibigay yung kalayaan na yun, kailangan muna nating matutong tumayo sa sariling mga paa na hindi nakadepende sa mga Amerikano. Naintindihan nyo ba? Opo. Okay, very good. Next na tayo. Tidings-McDuffie Act. So, the Tidings-McDuffie Act of the United States government detailed the steps required for the Philippines to become independent of the United States. A previous act of the Hair House Cutting Act had been rejected by the Philippine Congress. So, ang Tidings-McDuffie Act ng pamahalaang Estados Unidos ay ang nakadetalye ng mga hakbang na kinakailangan upang ang Pilipinas ay maging malaya sa Estados Unidos. Ang kilusang Hair House Cutting Act ay tinanggalan ng Kongreso sa Pilipinas at pinayagan ang pagtatag ng Commonwealth ng Pilipinas ng 10 taon
ng mapayapang paglipat tungo sa ganap na kalayaan na itinakda sa July 4, 1946. Naintindihan nyo? Opo, ma'am. Okay, Opo, ma'am. very, very good. So next na tayo, Independence Mission. Ito ang the first Philippine Independence Mission sent to the U.S. Congress and the White House to lobby for the negotiate independence. So ito yung unang pangkalayaang pinopropose ng Independence Mission para sa ating kalayaan. Una-unahang misyon sa kalayaan ng Pilipinas na ipinadala sa Kongreso ng Estados Unidos at sa White House upang makipag-ayos para sa kalayaan. Nakuha, mga bata? Opo. Opo. Okay, very good. Next tayo, ang Osrox Mission ng 1931. So the Osrox Mission made up of Osmeña and Rojas. Kaya siya Osrox dahil ito yung apelyido ni Osmeña and Rojas. Kaya nagiging Osrox Mission. Ito yung mission ni Osmeña and Rojas and was a campaign for self-governance and United States recognition of the independence of the Philippines led by former Senate Sergio Osmeña and House Speaker Manuel Rojas. So ang Oxrox Mission ng 1931 ay isang kampanya para sa pamamahala ng sarili at pagpapakilala ng Estados Unidos sa kalayaan ng Pilipinas na pinamumunuan ni dating Senador Pangulo ng Senado Sergio Osmeña and House Speaker Manuel Rojas. So next tayo. Ang Qualcomm Mission naman noong 1934 ay binubuo ni Quezon, Benigno Aquino, and Rafael Alunan. Kaya nagiging Qual Mission. Nakuha nyo? Opo. Opo. Okay, very good. Very good kung nakuha nyo. Ito ay the Qualcomm Mission made up of Quezon, Benigno Aquino Sr. and Rafael Alunan negotiated the Tidings-McDuffie of the Philippines Independence Act, which set a 10-year transition period to be known as the Commonwealth of the President. So noong 1934, isang bagong misyon ang Qualcomm Mission na binubuo ni na Quezon, Benigno Aquino Sr. at Rafael Alunan ay nakipag-ayo sa Tidings-McDuffie o Batas sa Kalayaan ng Pilipinas na nagtakda ng isang 10 taong panahon na paglipat na makikilala bilang Commonwealth ng Pilipinas, kasunod ang pagpapakilala sa kalayaan ng Estados Unidos. Okay, next na tayo. So the Commonwealth Government. So sa panahon ng pananakop ng Amerikano, naitatag ang the Commonwealth Government. So, the name of the Philippines when it was still controlled by the Americans and formally established on November 15, 1935. So, ang pangalan ng Pilipinas noon sa panahon ng pananakop ng Amerikano ay Commonwealth of the Philippines. Nakuha niyo, mga bata? Opo. So dati daw, Commonwealth of the Philippines ang tawag sa Pilipinas sa panahon ng pananakop ng Amerikano. Next tayo. So ito na yun. Ang first presidential election of in the Philippines noong 1935. So first presidential election were held on September 16, 1935. And millions of Filipinos had trooped to the polls to elect their two highest officials, which is the President and the Vice President. So mga candidates included former President Emilio Aguinaldo, the Iglesia Filipina Independiente,
leader nila ay si Gregorio Aglipay and others. Manuel L. Quezon and Sergio Osmeña of the Nacionalista Party were proclaimed the winners, the winning seat of president and vice president respectively. So ang nanalo during the first presidential election noong 1935 ay si, walaan nyo, walaan nyo kung sino ang nanalo ng first president at vice president. May idea kayo? Sige nga. Okay, ang nanalo. Wala po akong idea, ma'am. Okay. So, ang naging unang presidente daw ng Pilipinas ay si Manuel L. Quezon. At saka ang kanyang vice president ay si Sergio Osmeña. Okay, next na tayo. Ito. Si Manuel S. Quezon won the Philippine first national presidential election under the banner of the Nacionalista Party. He became the first Filipino to head the government of the Philippines. So noong 1935, napanalunan ni Quezon ang unang pambansang halalan sa pagkapangulo ng Pilipinas sa ilalim ng banner ng Nationalist Party. Siya ang nagiging kauna-unahang Pilipino na namumuno sa isang pamahalaan ng Pilipinas. At siya din ay muling nahalal na may 82% na boto noong November 11, 1941. Okay pa ba tayo dyan? Opo, ma'am. Okay, very Opo, good. teacher. Okay, next na tayo. So, si Sergio Osmeña Sr. na in 1944 to 1946, a Filipino politician who served as the fourth president of the Philippines and the first vice president under Manuel L. Quezon. Upon Quezon's sudden death in 1944, Osmeña succeeded him at age 65, becoming the oldest person to assume the Philippine presidency. Si Sergio Osmeña, siya yung pang-apat na presidente ng Pilipinas at naging unang vice president under Manuel L. Quezon. And then, nung namatay si Quezon, siya yung pumalit na presidente. Pinagpatuloy niya yung bilang presidente, pagka-presidente ni Manuel L. Quezon. So si Claro M. Recto, the convention succeeded in framing and approving on February 8, 1935, a constitution which would truly reflect the Filipinos' capacity to frame laws and principles that would govern their lives as free, responsible citizens in democracy. So ipinaglaban ni Claro M. Recto alinsunod sa probisyon ng batas tidings McDuffie, bumalangkas ng saligang batas ang mga Pilipino sa pamumuno ni Claro M. Recto noong February 8, 1935. Isang konstitusyon na totoong makikita ang kakayahan ng mga Pilipino na mabalangkas ng mga batas at prinsipyo na mamamahala sa kanilang buhay bilang malaya, responsableng mamamayan sa isang demokrasya. Nakuha ninyo mga bata? Opo. Opo. Okay, very good. The 1935 Constitution, a constitutional plebiscite held in the Philippines on May 14, 1935, ratified the 1935 Philippines Constitution, which established the Philippine Commonwealth. The Constitution had been written in 1934 by Constitutional Convention of 1934. So, ang 1935 Constitution, isang plebisito sa constitutional na ginaganap sa Pilipinas noong Mayo 14, 1935 na nagkumpirma sa 1935 Philippine Constitution na nagtatag ng Commonwealth ng Pilipinas. Ang Constitution ay isinusulat noong 1934 ng Constitutional Convention ng 1934.
Naintindihan niyo ba mga bata? Opo. Opo. Okay, very good naman. So, next na tayo. Japanese imperialism. The Japanese invasion of the Philippines started on December 8, 1941. They wanted to gain power over their neighbors and also to oust American and European influences from the region. So, ang mga Hapon sa Pilipinas ay nagsimula noong, ang pananakop ng mga Hapon ay nagsimula noong ika-8 ng Disyembre 1941. Nais nilang makakuha ng kapangyarihan sa kanilang mga kalapit na bansa at upang paalisin ang mga impluwensyang Amerikano at Europa mula sa rehiyon. Next, ito na yung Second World War noong 1942 and 1946. So the general headquarters and military comes on basis of the PCA or the Philippine Commonwealth Army. Military stations in the main provinces of the Philippine archipelago from Luzon, Visayas, and Mindanao were openly under control of the PCA service and began local military conflicts to engage operations against the Japanese occupation in this country. So ang pangkalahatang punong tanggapan ng mga kampo militar at mga base ng mga istasyon ng militar ng PCA o Philippine Commonwealth Army noong World War II sa mga pangunahing mga lalawigan ng Philippine Archipelago mula sa Luzon, Visayas at Mindanao ay bukas at kontrolado ng mga serbisyo ng mga PCA at sinimulan ang mga lokal na pagtatalo ng mga militar upang makagawa ng mga operasyon laban sa Hapon na pagsakop dito sa bansa natin. Okay pa ba kayo? Opo. Naintindihan niyo ba? Opo. Okay. Next na tayo.